comes and goes. Ito yung OS. No? Medyo nabanggit ko na to kanina. Yung OS, ang ibig sabihin niyan is operating system. Let's say, meron kang Apple. Anong OS niyan? Yung cellphone mo na ginagamit mo ngayon, may OS yan. Ang OS niyan is Android. Okay? So, yung computer, ang OS niyan kadalasan, Windows XP, Windows 8, Windows 7, Windows 10, kagaya ng sa Apple, iOS naman ang tawag doon sa kanila. Okay? Ayun, operating system. Nilagay ko para rito, no? Tumatalon-talon pa siya. Ulitin ko, ha? Tumalon siya, hindi mo nakita. Yun. Tumatalon. Okay, so, yun yung operating system. Okay? Yung mga tinatawag na OS, operating system. Yan, Windows XP, naisulat ko rin pala yan. Windows 7, 8, 10, iOS, Linux, isa pa. Sa cellphone mo, Android ang OS niya. Okay? Kung ang gamit mo is Android mobile na hindi siya sa ano kasi sa Apple, ano naman yan, iOS din yun tawag doon pagdating sa cellphone. Next naman natin is ito. Ang usapan na natin dito is yung mga ano naman na mga online business, internet marketing. So ako kasi meron akong ginagawang online business ngayon. So ngayon meron akong pinagkakabalahan na internet marketing. Okay? So, content marketing, minsan narinig mo na yan, malamang, yung content marketing, ibig sabihin, gumagawa ka ng mga advertising mo na para sa negosyo mo. Ibig sabihin, content, let's say, gumawa ka ng isang blog, pinaganda mo yun, i-forward na natin. Ayan. Sample of content marketing. Writing article or blog or video blogging. Ibig sabihin, sumulat ka ng isang article or isang blog na ginamit mo at nilagay mo sa website mo. So, either sa Facebook mo, content marketing yun. Yung ginandahan mo yung pagkakasulat mo. Okay? So, ibig sabihin, yung content nun, yun yung binibenta mo. Okay? So, yun yung pinapakita mo. Yung pinaka-content. Kagaya sa paggawa ng vlog. Siyempre, kailangan umisip ka dyan ng magandang content. Kasi sa internet marketing or sa online business, pagandahan dyan kahit paano ng vlog, ng content. Kasi sa isang marketer, importante na maganda yung content mo. Hindi importante yung maganda yung itsura mo o maganda yung background mo or maganda yung kung ano man. Ang importante doon yung content. Yung pinaka-nilalaman. Okay? Nilalaman ng video mo, nilalaman ng sulat mo, ng article mo. Maganda ba to? Yung topic niya. So, yun yung content marketing. Once na sinabing content marketing is writing an article, blog, making a video blog. Kagaya itong ginagawa ko, video blog. Next naman natin is yung blog and or video blog. Yung blog is writing an article, remember? Second, yung pangalawa, video blog. Kagaya nitong ginagawa ko, video blog to. Okay? Bakit importante ang video blog? At saka ang blog, kahit isa lang dyan, okay lang. Kung ano man meron ka dyan, writing an article or video blog, okay lang kahit ano dyan. Pero, mas maganda kung both. Meron ka niya. Okay? So, yung video blog is itong pag-upload ng mga video sa YouTube, sa Facebook. So, yung video blogging. Importante ito sa isang business. Okay? Kahit ano pa mang business mo na kung related naman yan sa online. Okay? Napaka-importante yan. Dahil, dito mo dadalhin yung mga visitors mo sa blog mo or sa YouTube channel mo. Okay? Doon mo sila dinadala bago mo ipakita sa kanila yung offer mo. Hindi yung basta-basta mo na lang sa papakitaan ng offer mo, services mo, business mo. So, medyo unethical yun. Okay? Kaya marami ang gumagawa ng mga, kung mapapansin mo, maraming gumagawa ng mga vlog, tutorial,
Okay? Nagpo-provide muna kasi ito ng value. Nagbibigay muna ng mga tutorial, hindi yung bibentahan ka agad. Bibentahan mo agad siya ng mga services na offer mo. Mas maganda gumawa ka muna ng video vlog mo, or kung hindi ka pa marunong humarap sa camera, anyway, meron ako ginawang video vlog din kung paano humarap sa camera. Okay? Ang title nun is yung How to Conquer Your Fear in Front of Camera. Close parenthesis Tagalog. Baka marami sa YouTube nun. Kaya, importante, close parenthesis Tagalog. Yan. Makikita mo doon. And, pwede mo ding hanapin na lang Darwin Lumampaw. Makikita mo doon yung mga videos. How to Conquer Your Fear in Front of Camera. Kung di ka pa marunong gumawa ng video vlog or di ka pa marunong humarap sa camera. Okay? Next naman is yun nga, yung vlog. Yung vlogging, writing an article. So, napaka-importante ng mga yan. Kung meron kang negosyo, offline man yan, traditional man yan, or online business, mas maganda kung meron ka ng mga ito. Okay? So, next naman is yung tinatawag na, hindi ko na in-explain na mahaba kasi mukhang mahaba tayo, no? Siguro next time gagawa ako ng video para dyan, mas ano siya, mas in detail, mas inaano siya, mas hinihimay, mas ine-elaborate kung ano bang importansya nito, yung vlog, paggawa ng vlog. So, para hindi na tayo humaba. So, siguro soon, gagawa tayo mga video niya na mas in detail. Okay? So, next naman na tayo is embed or codes. Yung embed na yan is yung codes din yan. Codes. Para sa mga programmer, yung mga programmer kasi ano yan, pag nag-type yan ng codes talagang marami. So, yung embed, para ito sa video or pwede rin image, kukunin mo yung embed niya, ilalagay mo sa website mo. Ita-transfer mo. Ibig sabihin, yung embed na kinuha mo, ayun yung information para sa image na yun or sa video na yun. Bigyan ka ito sample. Ayan. Embed is a short code for video hosting or image hosting. Ganito ang itsura ng embed. Okay, let's say ito. Nasa YouTube yan. YouTube website yan. Itong video na to, pag kinuha ko yung, may makikita ka dyan, share, tapos embed video. Ibig sabihin, itong mga codes na yan, ayan yung pinaka-information ng video. Yan, nandiyan lahat ng information ng video. Nandiyan yung sounds, nandiyan na yung size. Ayan, kung makikita mo yung width niya, 560 pixels. And height niya is 315. Yun na, yung width is 560. Pwede mo rin yung baguhin, yung width na yan at saka yung height na yan. Kung gusto mo mas malaki, mas mahaba, or depende sa'yo. Pwede mo yung baguhin once na kinopy mo yan sa isang website or kinuha mo, in-embed mo siya. Okay? Parang ganito. Legal kasi ang pag-embed ng code. Let's say, nasa YouTube siya. Ibig sabihin, pag nilagay sa YouTube, public na siya. So, pwede mo na siyang i-embed. Pag in-embed mo siya at nilagay mo siya sa sarili mong website, legal yun. Okay? Pero ang hindi legal, yung dinownload mo siya, tapos, in-upload mo siya sa sarili mong website. Okay? So, parang meron kang plagiarism. Parang, inangkin mo yung video niya. So, yun. Kailangan, once nakukuha ka ng mga video, i-embed mo lang siya. Hindi mo siya yung i-download directly. Download mo siya, tapos i-upload mo siya sa website mo or sa Facebook. Yun yung Paul yun. So, mas dapat i-embed mo lang siya. Kasi, once na in-embed mo siya, let's say, dinala mo siya sa website mo. Pag dinala mo siya sa website mo, na naka-embed siya, pwede niya pa rin i-click yung, may makikita pa rin siyang link sa taas ng video niya na YouTube. Ibig sabihin, mapupunta pa rin siya sa YouTube. Hindi mo siya talaga kinuha. Pwede kang mag-upload ng video sa sarili mong website or sa Facebook ng as in own mo siya, sarili mo siyang video. Hindi yung kinuha mo siya, i-download. So, yun yung kaibahan ng embed at saka pag-download. Dapat
mag-embed ka lang kung hindi mo siya sariling video. Okay? So, yung kapag sarili mo yung video, okay lang na i-upload mo directly from your website. So, para paiksiin ng maraming kong sinabi, ito yung balik tayo. Ito yung codes or embed code. Ay, nandiyan yung information para may transfer mo sa website mo. Okay? Let's say, kung meron kang blog site. Okay, next naman natin is yung kung narinig mo na yung thumbnail. Kung narinig mo na yung thumbnail, ang thumbnail is ito yung pinakamagiging parang sa magazine. Kung nakakita ka ng magazine, malamang nakakita ka na. Di ba? Every time, pinaka-headline, pinaka-front page. Ayun. Yung thumbnail. Okay? So, yun yung pinaka-cover mo. Parang ganito. Let's say sa YouTube, ito pala yung dinaload kong video. Let's say sa YouTube, nag-upload ka, ako ang ginamit kong thumbnail is ito. No? So, ina-advertise ko dyan yung inuman ng tubig, no? Ito yun. Hindi, biro lang. So, nandyan lang yan. Ayan yung thumbnail, no? Ito yung thumbnail. Pinaka-front, pinaka-cover mo, pinaka-headline, pinaka-front page, tawag ba doon? So, importante rin kasi na maganda yung thumbnail mo. Para mapaklik mo yung tao. Let's say, nag-upload ka ng YouTube video. Kung pangit kasi yung thumbnail mo, baka hindi sila magkaroon ng interest para i-click yun. Kaya maganda rin na ini-edit mo yung thumbnail mo or ina-adjust mo na para magmukhang interesting siya i-click. Okay? So, ang YouTube kasi nagpo-provide naman yan ng thumbnail. Pero hindi siya edited. Makagaya nito. Kukuha lang din siya ng thumbnail sa pinaka-video na in-upload mo. So, mas maganda kung medyo i-edit mo pa rin siya ng content. Tip lang naman yun. Pwede rin namang hindi na. Okay? So, ano lang yun? Ako lang, para sa akin. And karamihan sa mga makikita mong mga YouTubers na matataas yung mga subscriber nila, marami na silang subscriber. Anyway, ang subscriber, isa yun yung para bang nag-subscribe ka sa kanila. Once na nag-subscribe ka sa kanila, hindi ko nasama dito yun eh. Once na nag-subscribe ka sa kanila, let's say, nag-subscribe ka sa channel ko, every time mag-upload ako ng video, manonotify ka. Okay? Makikita mo yung mga ina-upload ko na video. Okay? Meron din yung bell notification. Kapag meron ka naman bell notification na kinlik, katabi ng subscribe button yun sa YouTube, is yun yung priority ka sa notification. Okay? So, yun lang yun. Thumbnail and sinama ko na yung subscriber. So, kung magsasubscribe ka, maraming klase ng subscribe. Pwede ka mag-subscribe sa newsletter. Ibig sabihin, once na mag-subscribe ka sa isang website na nag-offer ng newsletter, once na nag-subscribe ka doon, daily ka papadala ng newsletter or weekly, yung ini-email yun. Ini-email lang nila yun. So, yun. Ganun lang kasimple. Balik tayo dito sa thumbnail. Next naman is yung traffic. Kagaya nito, traffic. Saan ba natin madalas naririnig yan? Sa kalsada. Okay? Ang traffic. Pero ang traffic dito sa internet or sa computer, iba siya. Hindi ito yung traffic sa EDSA, sa C-type. Okay? Ang traffic dito is yung visitors mo. Let's say, isang visitors, isang traffic yun. Halimbawa, ikaw na nanonood ngayon, traffic kita. Ibig sabihin, visitors ka, one visitors, one traffic ang tawag doon. Okay? Mas maraming traffic, mas maganda. Ganito, mas maraming traffic, mas maraming tao. So, yun yung ibig sabihin ng traffic pagdating sa internet or sa online. Meron two types of traffic. Two types of traffic is yung isa,
paid, isang organic at saka isang paid traffic. No? So, i-ano natin. Once na sinabing organic traffic or free traffic, ibig sabihin nun, gumagawa ka ng isang advertising na free. Let's say sa Facebook, nag-post ka sa wall mo, sa timeline mo. Okay? Free traffic ang tawag doon. Let's say, sumali ka sa mga group. Excuse me. Let's say, sumali ka sa mga group. Nag-post ka ng business mo, ng products mo, ng service mo. Sumali ka sa group, tapos pinost mo. Ang tawag doon, free traffic or organic traffic. So, ibig sabihin nun, free lang siya. Anything na hindi mo binabayaran is organic traffic. Yan naman yung counterpart ng, syempre, paid traffic. Yung paid traffic, ito yung mga Google AdWords, pwedeng YouTube, pwedeng Facebook ad. Ibig sabihin, kumukuha ka ng mga visitors mo, pero nagbabayad ka. Okay? Ginagawa namin lahat to. Gumagawa kami ng organic traffic, gumagawa rin kami ng paid traffic. Kasi hindi pwedeng puro paid traffic, hindi rin pwedeng puro organic traffic. Okay? Pero as nag-uumpisa ka pa lang, mag-organic traffic ka lang muna. Mag-ano ka lang muna, free traffic ka lang muna. Maraming training na regarding sa mga free traffic. Okay? Sa amin kasi sa company namin, provided na yan. Yung mga tools na yun, kung paano ka magpo-provide ng traffic, ng free and paid. So, meron kami itong mga training step by step. Okay? So, yun, tinuturo sa amin yun. Okay? So, next naman is yun nga, paid traffic. Kabaligtaran yan is organic traffic. So, next naman, kung narinig mo na yung webinar, actually, pinaiksilan to ng web seminar. Okay? Webinar is short term for web seminar. Ibig sabihin parang ganito, kung naka-attend ka na sa mga seminar, merong seminar sa Ortigas, madami yan, mga seminar yun. Seminar ang tawag doon. A-attend ka, uupo ka, makikinig ka ng sa speaker. So, seminar, tama. Dito naman, webinar ang tawag doon. Ibig sabihin, uupo ka lang din, makikinig ka lang din sa magsasalita, pero online. Okay? Kaya web seminar, webinar ang tawag doon. Okay? So, ganun lang kasimple yun. Same time, next is yung leads na tinatawag. Yung leads, ito yung mga contact information ng mga clients mo or prospect mo. Leads, let's say pwede itong phone number, pwedeng email address, pero karamihan email address ang leads namin dito sa internet marketing. Karamihan dyan, email, karamihan dyan, email address lang. Okay? So, yun yung tinatawag na leads. Email leads, email address, or contact leads. Tawag yan.